Good morning mga guwaps! Welcome back again to my channel! Welcome to Ikat's Vlog. Good morning, Chloe and Sophia! Isa sa leg. Hey! Ako doon ang butalan ko niya, babe. Barbie! Mama, no mommy. Kay mommy, go. Kuha na ko siya. Wala na. Oh, okay. Katong original. Ayan si Bibi. Gising na din siya. Pero karon wala. Dahil duha lang ako Mama. sa Sophia. Pero sa paa na isa, wadyo mo nga. Si Sabi. Good morning. Baba man igbisan. Ay. Mama, ik heb deze kasteel opgeplakt. Yeah? Ik heb deze kasteel opgeplakt. Oh, En dan goed zo. iemand weet, zij woont in kasteel. Oh, okay. Where is my ano? Gagawa ako ng breakfast namin. Filipino breakfast. Oo. Ikaw na, Jude. Ikaw na, Jude, ang higugmaan ko. Dugay ba ning lakas irig dahil? Alas 7 na kami. Sulti-sulti ka? Sulti ka kameraman na guna siya. Ayan, nagluto kami ng mabango. Ugma. Ano ba din mo ba mo dahil? Inya na lang gabi eh. Ako ba Oh? na boss, mag-itlog na lang ka. O sige. Ayaw, niya na lang ng gabi dahil. Kaya focus sa atong sulat ng gabi mo. Niya na lang gabi dahil. Dapat ang bulan. Nakapatay ugma ba? Dapat may ugma din na rin yung muli. Nakapatay ugma morning ah. Wow! Nauddan ako. Nauddan ako pagkaon. Pamuli daw. Wala dapat tipid-tipid taron. Oh, tipid-tipid. Naut na nagrasyon. What is that? Nag-hours na sabi? Ano na? Sabi? Salmon's Phelan, ha? Sophia? Hi! We will go home. This is Ate Chloe's house, yeah? Behave lang ka, please. Hmm? Mama bring it for you, but that is Alain. Sabi, that is Alain Van Nacht. My gosh. Need no? Kawa. Go away na kay there is ano niya na... Go away kay there is reklamo kay na-ibigita. Oh, ba? Kaya na reklamo. Dito, wala na. Hi! Mga gaps, ang overnight namin tonight! Second day. Second day. Ayan, hindi nila kailangan umuwi magmadali ngayon. Kasi bukas pa sila uuwi. No! Kasi nabitin kami nung last time, Inday Bal. One night on Your eyes away. Careful ha? Your eyes lang ga. Gusto niyang sumali, gusto niyang Kumulo. ng egg. Aalis muna ako mga guwaps. Ayan, pinaalis nila ako. Pinaalis nila ako. May vlog good talaga. Oh. Pinaalis ako ng mga enjoy na. Bibili ako ng melek kasi naubusan ng melek yung mga bata. Kasi kahapon, kagabi pala mga guwaps, nagpabili. Pumunta si Mr. sa grocery store, tapos nagpabili kami ng wine. Inuna pa yung wine, yung melek ubos na. Let's go, tara, let's. Malapit lang naman yung Lidl. Maglakad lang ako. Okay. See you later. See you later mga Inday. Bye-bye. Bye-bye.
So mga guwaps, pauwi na ako. Nandito na yung request nila. Yung ano to, melik sa mga bata. Kasi naubos yung 1 galon, bumili ako ng 2. And meron din akong pasalubong sa mga bata, lalo na kay Sabi. Kasi kawawa, wala siyang laruan kasi yung mga laruan ni Chloe, syempre mga pangbabae. Hindi, wala siyang ano, wala siyang malaro, ano lang yung stuff toy. Kaya bumili ako sa kanya ng dinosaur kasi paborito niya yun. Yes! May reward ka. Kasi mabait ka. Bagaon. Baga ah. Mabait Hindi makita. na bata. May reward. Hmm? Onya, unsa man atong ganap? TikTok ra gyapon. Tagay. Picture tahoy kinindot ang picture day. Hello mga guwaps! Ayan, nagka-outfit na kami. Nag-office ako. O di ay, make-upan. Nakalimtan. Make-upan ko muna si Inday Val para Nanonood see you later. Ni Maarting Maldito. Shout out sa Arte dito. Make-upan ko muna si Inday Val. Wow. Gikilaya na Inday YC. Inday Val. Ano ka siya? Taas ka siya. Wait, tagla. Taas ka siya mo gidrawing day. Mama, Madam Kilay. shoutout mo ng kilay. Na morning scammer nagkuha sa iyang kuan. Eh, uy, naku, ano ba yan? Balik mo. Nabalik na? Oh, ayo. Ay, nak. Pretty siya kung dalogo. Chot. Ang pretty naman. Ayan, kakain na kami mga gods. It's evening na, dinner time. Gano'n ako ha? Oh, this is yours, Sophia. Yeah, come here. So, idirin. So sad. Kaya na yan. Oopsie. Oopsie. Kain ng mga bata. Kakain na kami mga guwaps. Ayan ang aming pagkain. Ham. Ang dalawa. Oy. Ham. Ayan ang aming kusinera. Naka-costume. Hindi pwedeng magluto dito pag hindi naka-costume. Si Inday Valde daw. Dahil init na ni Kwanday. Baka okay na yung ano. Ako sang init kami. Bakit para ang dilim natin? Ay, oo. My bag. Ayan, fries para sa mga bata. Sorry, I forgot my bag. What is that? No bag. Yes. Ito. Yes. Will you this? Nay. Honey, Chicken nuggets. I want chicken nuggets. And frikandel. I get that. Frikandel. I get that. I ate it. And more. And one more. Uy, it's Ovil. Oh, no. For Sophia and Sabi.
It's a joke. I take, Joke lang. yes, it's a joke. I take too much. It's a joke. Naman niya kang nyak-nak. Ay! Sophia, Yaman, mama. Ito kong dalaga. Sophia, meron kayo ng steak. Si Mr. mga gops, andun siya sa taas. Sophia, Natulog. eat please. Mamaya ko na yun gisingin para kumain kasi masama yung pakiramdam niya. Kaya hindi ko muna istorbohin. Look, I have Meron pa akong make-up. Look, I have still my nails. Yeah. See you pink? Pink. Yan. See you pink here in my nails? Yeah. Nice. Beautiful. I'm beautiful. The next day. Good morning! Maayong dito, kapatid ni kilala niyo yan siya. Kilala yan siya, pero walang ligo, mga inday. Ayan, yan ang nakapagmalakasan din. Hello na! Good morning! Good morning, Sabi! So yung dalawa. Hello. Ayan si Inday Val. Hi. Good morning! Good morning. Sabi. Hala, uwi na sila, Inday eh. Uwi na kami. Maraming salamat, Inday Ikat, sa pagtanggap sa amin, sa Me too. pagkain. Char! Sa lodging, libre lahat. Libre lahat, ha? Okay, babawi kami. Balos sila, balos. Kami naman pupunta sa Rormon. Pumunta sa Romon. Bye, Sophia! Bye, tita. Thank you! Thank you, tita. Kami naman mga inday, susunduin kami mamaya after ng work ni Oh, nga, nga. Tapos yung klase ni Wibe, mga alas 2 na Bye-bye. Bye-bye time! mamaya kasi next week. We will miss you! We'll miss you too. Mingaw na po with rin. sa lugar nila. Tinuod na Back to reality. Salamat po kay, kay Iri. Andun si Eric sa Paulit taas. sila, so mamaya dito pa kami. Hindi siya pumasok kasi may sakit. Naman pati yung mga bata. Pero siguro sobra-sobra na sa mga bata. May lipstick pa. Nag-aaway na din sila. Nagkaanuan na. Ayan si Baby Elena. Chat. Ito oh, mabait talaga to si Baby Elena. Walang dagang samok. Nood-nood ra siya. Ano? Ayan. Sitting-sitting ra siya sa couch. Come here. Nood sa TV. Diba? Yeah? Ay, naubusan na kagkuan, bib. Ano lang ni, ha? Walang na siya is dagang samok. Katsa, katawa oh. Diba? Yeah? Buutan ka ayo, uy. Buyag-buyag. Yeah, hello. Ayan si Ate Chloe. Hi. Hi, Chloe Che. With your hunche. Si Frau Gina. Comment siya to. Tingnan nyo, ganyan yung position ni Elena, mga gaps. Kaupo siya, tapos minsan nanonood yan siya sa TV, nagre-react, tumatawa. The television. Yeah, to? She watched the television. Not hard, ha? Di, that is soft. Soft pa yan. Harho. Hi! Nakaupo siya dyan. Bye-bye, Daival! Thank you. Ik had helemaal niet meer teruggereageerd, realiseer. Bye-bye, Dai. Asa sabi? Bye-bye! Doei! Doei!